Marshall Peak, Kabanata 4777. Imbitasyon ni Gulinger. Ang pagsasanay sa mga Heaven Opening Realm Masters sa Langya Paradise ay naging lubhang makahulugan. Ang huling resulta ay maaaring medyo hindi perpekto, ngunit ang kinalabasan ay katanggap-tanggap sa isang tiyak na lawak. Si Yang Kai ay kuminang husto sa pagsasanay na ito. Bilang target ng pagsasanay na ito, halos natalo na niya ang lahat ng 6th grade sa Langya Paradise. Totoo na marami na 6th grade sa Langya Paradise ang nagalit sa kanya sa panahon ng pagsasanay, ngunit ang kanyang napakalaking lakas ay nakakuha din ng paghanga ng marami. Sa pagsasanay ng Langya Paradise, ang mga disipulo ay hindi mga taong mawawalan ng galit pagkatapos matalo ng isang beses. Kahit na matalo sila sa round na ito, mas magsusumikap sila para magtagumpay sa susunod na pagkakataon. Natural lamang para sa mga naglalakad sa landas ng Marshall daw na magsikap para sa pagpapabuti pagkatapos makaranas ng pagkatalo. Iyon ang dahilan kung bakit nakatanggap si Yang Kai ng maraming imbitasyon pagkatapos ng pagsasanay. Ang 6th grade sa Langya Paradise ay nagmamadaling anyayahan siya sa kanika nilang mga liblib na tahanan upang makipagpalitan ng mga karanasan sa paglilinang sa isa't isa. Ang mga ganitong bagay ay napakakaraniwan. Sa Marshall daw, madaling pumunta sa maling landas kung ang isa ay nilinang lamang sa likod ng mga saradong pinto. Sa kabaligtaran, maaari silang makaranas ng isang flash ng inspirasyon o isang epiphany habang nakikipag-usap sa kanilang mga kapantay. Mayroong hindi bababa sa dose-dose ng mga imbitasyong ito, at lahat sila ay ipinadala sa tirahan ni Gupan. Noong una ay nag-alala siyang kay tungkol sa kung paano niya makontak ang mga napinsala ng Black Ink sa pamamagitan ng natural na paraan. Sa makatuwid, ang pagkakaroon ng mga imbitasyong ito ay katulad ng pagtanggap ng unan ng malapit na siyang idlip. Ang Heaven Opening Realm Master sa langya Paradise na nag-imbita sa kanya ay mag-iimbita rin sa kanilang mga kaibigan. Kapag ang lahat ay nagbahagi ng kaalaman sa isa't isa, ang pagpupulong ay tunay na maituturing na isang palitan. Para sa susunod na kalahating buwan, ang schedule ni Yang Kai ay sobrang abala. Naglibot siya sa lahat ng Spirit Provinces sa Langya Paradise para bisitahin ang mga liblib na tahanan ng Heaven Opening Realm Masters na nagpadala sa kanya ng mga imbitasyon. Masasabing mayroong isang maliit na piging tuwing isang araw at isang piging tuwing tatlong araw. Ang pinakamaliit na pagtitipon ay binubuo ng tatlo hanggang limang tao, habang ang malalaking pagtitipon ay maaaring binubuo ng walo hanggang sampung tao. Magsasama-sama sila upang ipahayag ang kanikanilang opinyon o ihambing ang kanilang kaalaman sa isa't isa. Malaki ang nakuha ng magkabilang partido mula sa isa't isa at nasaksihan din niya ang kayang kahangahangang pamana ng Langya Paradise. Sa panahon ng pagsasanay, marahas siyang umatake upang maipahayag ang mga pagkakakilanlan ng mga napinsala ng Black Ink. Kaya nga halos lahat ng Heaven Opening Realm Master na makakatagpo sa kanya ay matatalo sa loob ng napakaikling panahon. Gayunpaman, hindi ibig sabihin na ang Heaven Opening Realm Master sa Langya Paradise ay mga burden na unang lamang bilang bahagi ng 72 paraiso, ipinagmamalaki ng Langya Paradise ang isang pamana ng hindi mabilang na taon at nagtatag ng matatag na posisyon para sa sarili nito sa 3,000 mundo. Iyon ay imposibleng makamit kung sila ay walang iba kundi mga burden na unan. Sa kabila ng pagkakaroon ng parehong cultivation, malinaw na naramdaman ni Yang Kai na ang Heaven Opening Realm Masters sa Langya Paradise ay mas malakas kaysa sa Heaven Opening Realm Masters sa labas. Kung ang isang tulad ni Maozi ay itinapon sa gitna ng Langya Paradise, maaaring hindi man lang siya ma sa top 100 sa 6th grade. Marami sa mga secret technique ng Langya Paradise ang nagpalawak ng pananaw at kaalaman ni Yang Kai. Ang ilan sa mga bagong kaalamang ito ay nakinabang din siya ng husto. Kaya naman, maligaya siyang dadalo sa mga pulong na ito at aalis ng may kasiyahan araw-araw. Isang madaling araw makalipas ang kalahating buwan, ipinakita ni Yang Kai ang isang mukhang eleganteng imbitasyon. Napakaganda ng nakasulat sa imbitasyon, at isang mahina ang ngunit kaaya-ayang halimuyak ang umalangaw-ngaw mula rito. Masasabi niyang ang imbitasyon ay isinulat ng isang babae sa unang tingin. Higit sa lahat, nilagdaan ang imbitasyon na may pangalang Gulinger. Ang imbitasyon ni Gulinger ay naipadala ilang araw na ang nakalipas, at ang appointment na dadaluhan niya ngayon ay walang iba kundi ang kanyang imbitasyon. Magkakaroon ba ng anumang mga pagtuklas o mga pakinabang mula sa pulong na ito? Gayunpaman, nagkaroon siya ng malabong pakiramdam na hindi malayong mahukay niya ang kaibuturan ng mga napinsala ng Black Ink. Hanggat nahanap niya ang core ng Black Ink, magkakaroon siya ng pagkakataon na matuklasan ang nakatagong Black Ink Clansman. Narinig niya ang tunog ng kung anong hinihiwa sa hangin. Ito ay tunog ng kung sinong lumilipad patungo sa kanya mula sa labas. Ilang sandali pa, isang figure ang lumapag sa harap ng gusali at ang malumanay na boses ni Gulinger ay umalangaw-ngaw. Junior Brother Yang inalis ang imbitasyon, itinulak ni Yang Kai ang pinto para lamang makita si Gulinger na maganda na nakatayo sa labas. Ngumiti siya sa kanya nang magtama ang kanilang mga mata, at ang lahat ng mga kulay sa mundo ay tila kumupas sa isang sandali. Nagtatakang tanong ni Yang Kai, Senior Sister Gu, bakit ka pumunta dito ng personal? Pupunta pa lang ako. Napangiti si Gulinger. Hindi ka ba pamilyar sa Langya Paradise, Junior Brother? Nabalitaan ko na maling landas ang tinahak mo sa daan para bisitahin si junior brother wang ilang araw na ang nakalipas. Sa huli, naghintay sila ng matagal na pagdating mo. Hahaha. <laughs> Mukhang napahiya si Yang Kai. Aksidente iyon. Napakaraming spirit province sa Langya Paradise, kaya medyo nalito ako. Tinukso niya sa makahulugang paraan. Siguro nalulungkot ka dahil pumasok si Junior Sister Gu sa Five Lights World para sa pagsasanay, Junior Brother. Pagkatapos ng pagsasanay, agad na pumasok si Gupan sa Five Lights World para sa pagsasanay sa ilalim ng utos ni Li Yuan Wang. Para sa kadahilan ng iyon, si Yang Kai ay naninirahan ng mag-isa sa Spirit Province ng Gupan kamakailan. Ang dahilan ng mga aksyon ni Li Yuan Wang ay malinaw na hindi isinasaalang-alang ang kaligtasan ni Gupan. May isang Supreme Elder na nagbabantay sa Five Lights World. Kahit na magkaroon ng kaguluhan sa Langya Paradise, ang mga epekto ay hindi kakalat ng ganoon kalayo. Isa itong planong walang kwenta. Huwag kang maging katawa-tawa, senior sister. Seryosong sagot ni Yang Kai. Walang nangyayari sa pagitan namin ni junior sister Gu. Tinapan niya ang kanyang bibig. Sabihin mo iyan sa iba pang mga kapatid at tingnan kung naniniwala sila sa iyo. Ang mga salitang iyon ay nagbigay sa kanya ng sakit ng ngipin. Napagpasyahan ng Langya Paradise na ang relasyon sa pagitan nila ni Pan ay malabo, at ang lahat ng pagpapaliwanag sa mundo ay hindi mababago ang kanilang pananaw. Saan lang nagkamali? Kahit na naghihirap siyang kay sa tanong, hindi niya maisip kung paano nagsimula ang hindi pagkakaunawaan noong una. Gayunpaman, hindi siya mapakali na makipagtalo sa kanila. Ang kanyang pagiging inosente ay mapapatunayan sa paglipas ng panahon. Senior Sister, pupunta tayo. Tanong ni Yang kai. Tumango si Gulinger. Pakisundan ako, Junior Brother. Pagkasabi niyo ay na nanguna siya at tinuro ang daan kumikislap ang kanyang tigire bilang tugon. Pagdating sa tabi ni Gulinger, nagpatuloy siya sa paglalakad ng magkatabi kasama niya. Hindi sila masyadong mabilis sa paglipad, at casual silang nag-uusap habang sila ay gumagalaw. Ang kanyang boses ay kasing amo ng tubig, napakasarap at komportable sa pandinig. Hindi napigilan ni Yang Kai na mapabuntong hininga sa kanyang puso. Hindi ako makapaniwala na ang taong iyon ay napinsala ng black ink masasabi ko lang na talagang pinaglalaroan tayo ng tadhana. Noong nakaraan, minsan niyang tinanong si Li Yuan Wang kung may pag-asa bang bumalik sa normal pagkatapos masira ng black ink, ngunit ang kanyang sagot ay naglalaman lamang ng isang salita, impossible. Sa madaling salita, ang kabilang partido ay ganap na magiging kanilang kaaway kapag napinsala ng black ink. Hindi alintana kung gaano ka normal ang hitsura nila sa labas o kung gaano ka normal ang kanilang pag-uugali sa publiko, hindi maliligtas ang isang tao na napinsala ng black ink. Sa pag-iisip muli, ito ay may katuturan. Ang pangunahing dahilan ng pagiging masira ng isang cultivator ng black ink ay ang kanilang miniature universe na nahawahan ng kapangyarihan ng black ink. Hindi makaisip siyang kay ng solusyon para alisin ang kapangyarihan ng black ink sa miniature universe ng isang tao ang kapangyarihang iyon ay sadyang kakaiba. Nang malapit na si Gulinger sa Spirit Province kung saan siya nakatira, bigla siyang nagsalita. Junior brother, may isang napakahalagang bisita mamaya. Mangyaring iwasan ang pagiging walang galang. Ang kanyang ekspresyon ay hindi natural na solemn na nang sabihin niya iyon. Ito ay ginawa sa kanya na halos tulad ng ibang tao sa kabuuan kumpara sa kanyang karaniwang banayad na pag-uugali. Ang ekspresyon ni Yang Kai ay nanatiling hindi nagbabago sa ibabaw, ngunit ang kanyang puso ay puno ng pag-asa. Ihahayag na ba nila ang kanilang sarili sa wakas? Sumagot siya. Magtiwala ka, senior sister. Mag-iingat ako. Sa mata ng mga taong napinsala ng Black Ink sa Langya Paradise, nakilala na siya bilang isang kasama. Sa makatuwid, hindi niya kailangang mag-alala na malantad kapag nakikipag-usap sa mga taong tulad ni Nagulinger at Zhang Yuquan. Gayunpaman, paano siya dapat kumilos pagkatapos makilala ang tinaguri ang napakahalagang bisita? Higit sa lahat, ang panauhing ito ba ay ang tunay na Black Ink Clansman o isa lang itong napinsala ng Black Ink? Isang spirit province sa di kalayuan ang pumasok sa kanyang field of view. Hindi ito masyadong malaki at hindi rin masyadong maliit. Mayroong daan-daang katulad na spirit province na nakakalat sa buong Langya Paradise. Higit pa rito, mayroong isang tiyak na palasyo sa Spirit Province na kitang kita. Ginabayan ni Guling Garcia si ang kay na direktang dumaong sa Spirit Province at nagsalita ng nakangiti. Dito ako nakatira. Tumango si Yang Kai. Ito ay isang magandang lugar na may magagandang tanawin. Hindi katakataka na ang isang mahusay na tao tulad mo ay ginawa, senior sister. Binigyan niya ito ng makahulugang tingin at bahagyang umiti. Sa pamamagitan ng pag-wave ng kanyang kamay, pinaandar niya ang Grand Array sa paligid ng kanyang Spirit Province at inihiwalay ang loob mula sa labas. Pagkatapos, pinangunahan niya ang paglalakad patungo sa palasyo. Mabilis siyang sumunod sa likuran. Ilang sandali pa, pumasok sila sa palasyo at nakarating sa isang patio pagkatapos ng ilang pagliko. Apat na iba pa ang naghihintay sa looban. Nauna nang binigyan niyang kay si Li Yuan wang ng mga pangalan ng apat na tao. Ang apat na ito ay sina Gulinger, Chang Anyi, Liang Qiuhong, at Zhang Yan. Sila rin ang nagsabi ng mga salitang Black Ink Eternal sa kanya sa panahon ng pagsasanay at pagkatapos ay nakilala bilang mga taong napinsala ng Black Ink. Sa mga taong naruroon sa lugar na ito, bukod kay Zhang Yan na umalis dahil sa isang gawain, narito ang dalawa pa. Nandito rin si Zhang Yuquan. Sa kabilang banda, ang natitirang tao ay wala sa kanyang listahan ng pangalan. Gayunpaman, mukhang pamilyar sa kanya ang taong ito. Maaaring tiyak na nakita niya ang kabilang partido sa pagsasanay, ngunit hindi niya alam ang pangalan ng kabilang partido. Mukhang nakaligtaan ko ang ilan noong sinusubukan kong ay parinig ang mga ito sa panahon ng pagsasanay. Nang dumating si Nagulinger at Yangkai, lahat ng apat na taong iyon ay sabay-sabay na tumingin. Nanatiling hindi nagbabago ang ekspresyon ni Yangkai habang humakbang pasulong sa pagbati. Binabati ni Yangkai ang mga senior brothers humagalpak ng tawa si Zhang Yuquan. Masyado kang magalang, junior brother Yang. Sa panahon ng pagsasanay, ang iyong pagganap ay talagang napakatalino. Talagang hinangaan namin ang iyong husay. Bahagyang napahiya si Yang Kai. Tama na basta huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Ang mga taong naruroon ay kahindek-hindek na binugbog niya at pagkatapos ay pinilit na bumili ng gamot sa pagpapagaling. Maging si Zhang Yuquan ay hindi exception. Hinawian ni Chang Anyi ang kanyang kamay. Wala sa iyong kontrol ang mga bagay sa panahon ng pagsasanay. Walang dahilan para sisihin ka namin sa anumang bagay. Ang galing. Sinabi ni Gulinger. Junior Brother Yang, sigurado akong kilala mo na sina Senior Brother Zhang, Senior Brother Chang, at Senior Brother Liang. Ang taong ito ay si Senior Brother Gong Wenshan. Malamang nakilala mo siya sa training. tumango si Yang Kai. Siyempre hindi ko lang naisip na maging isa rin sa atin si senior brother Gong. Natawa si Gong Shan. Hindi ko kailanman ipinahayag ang aking sarili, kaya natural lang na hindi mo alam, junior brother Yang. Sa kabaligtaran, alam namin ang tungkol sa iyo sa sandaling dumating ka sa Langya Paradise. Napabulala si Zhang Yuquan. Ngayong mayroon tayong katulad ni Junior Brother Yang sa mga Black Ink Disciples, maliwanag ang ating kinabukasan. Black Ink Disciple kabisado ni Yang Kai ang mga salitang iyon. Sa tuwing kakausapin niya si Li Yuan Wang at ang iba pa, tinatawag nila ang mga taong ito na mga napinsala ng Black Ink. Sa kabaligtaran, ang mga taong napinsala ng Black Ink ay tila tinatawag ang kanilang sarili na Black Ink Disciples. Masyado mo akong pinupuri, senior brother. Mapagpakumbaba siyang tumugon. Kung hindi dahil sa patnubay ni Elder Shizing sa tamang landas, maliligaw pa rin ang junior brother na ito at hindi na makakaligtas sa sarili ko. Lubos akong nagpapasalamat kay Elder Shizing. Pagkatapos noon, naging seryoso ang ekspresyon niya. Inilagay niya ang isang kamay sa kanyang puso at mabilis na sinabi. Black Ink Eternal. Ang iba sa kanila ay natigilan sandali, ngunit mabilis nilang hininaan ang kanilang mga boses at sabay-sabay na tumugon. Black Ink Eternal. Muling kinumpirma niyang kay na ang pariralang ito ay tila nagtataglay ng isang uri ng hindi mapaglabanan na kapangyarihan sa mga Black Ink Disciples hanggat binanggit sa harap nila ang pariralang ito, tiyak na tutugan sila. Hindi niya maiwasang mag-isip kung ang paggawa nito ay magdudulot ng anumang epekto sa gitna ng labanan. Sa kasamaang palad, ang posibilidad ay hindi masyadong mataas. Ang mga Black Ink Disciples ay maaaring napinsala ng Black Ink, ngunit ang kanilang pangangatwiran ay hindi naihiba sa karaniwan. Kaya lang ang kanilang pinakamalalim na paniniwala ay ganap na nabago, halos gawin silang ibang tao sa kabuuan higit pa rito, ituturing nilang ang black ink ang pinakamataas sa lahat. Iyon ang pinakamapanganib na aspeto ng black ink. Hindi lamang ang black ink clan ay maaaring gumawa ng isang baluktot sa kanilang kalooban, maaari din nilang itanim ang hindi natitinag na pananampalataya at pilitin silang isuko ang lahat para sa kanilang kapakanan. Walang ibang bagay sa mundo ang maihahambing sa black ink. Marshall Pick, Kabanata 4778 Ang kamanghamanghang kapangyarihan ng black ink strength. Umupo tayo at mag-usap. Bilang may-ari ng lugar na ito, sumenya si Gullinger sa iba. Nakaupo ang lahat sa paligid ng isang stone table. May mga espiritong prutas at alak na inilatag sa mesa upang ang sinuman ay matulungan ang kanilang sarili sa mga pampalamig. Ang orihinal na akala ni Yang Kai ay tiyak na tatalakayin ng mga Black Ink disciples ang iba't ibang makulimlim na paksa kapag nagsama-sama sila, ngunit ang katotohanan ay hindi malayo sa katotohanan. Katulad ng mga piging na dinaluhan niya kamakailan, ang mga taong ito ay nagtipon-tipon upang pag-usapan ang iba't ibang paksa tungkol sa kanilang paglilinang at iba pang karaniwang anekdota. Ito ay isang napaka-harmonious na eksena. Hindi niya maiwasang makaramdam ng kakaiba sa nakita. Sa pagtingin sa ganoong eksena, kung hindi niya alam na ang mga taong ito ay mga Black Ink Disciples, hindi siya maghahinala sa kanila ng anuman kahit na napunta siya sa eksenang ito. Wala silang pinagkaiba sa mga ordinaryong tao sa anumang aspeto. Sina Zhang Yuquan at Chang Anyi ay nagtatalo sa mga paraan ng pag-activate ng isa sa mga secret technique sa Langya Paradise. Pareho silang team time na nagpahayag ng kanilang mga opinyon. Biglang lumapit si Gulinger kay Yang Kai at tahimik na bamulong. Junior brother Yang, hindi pa nagtagal simula nang naging Black Ink Disciple ka. Nahirapan ka bang mag-adjust? Nakaupo siya sa tabi ni Yang Kai, at ngayong nagkusa siyang tumagilid, biglang napuno ang hangin ng halimuyak ng mga orchid. Ang kanyang salobin ay hindi kailanman walang intimate. sinagang Wen Shan at Liang Hong ay tumingin sa direksyong ito, pagkatapos ay bahagyang umiti silang dalawa. Napagtanto nila na ang pagganap ni Yang Kai sa panahon ng pagsasanay ay malamang na nakakuha ng atensyon ni Gulinger. Malinaw na pinaplano niyang agawin si Yang Kai kay Gupan. Kahit na makalipas ang maraming taon, hindi pa napipili ni Gulinger ang kanyang daw partner. Ang unang dahilan ay mayroon siyang napakataas na pamantayan. Napakakaunting heaven opening realm master sa parehong grado ang makakatawag sa kanyang atensyon. Ang isa pang dahilan ay ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang black ink disciple. Kung papasok siya sa isang pangmatagalang relasyon sa ibang tao, malaki ang posibilidad na malantad ang kanyang pagkakakilanlan. Gayunpaman, iba si Yang Kai ang kanyang lakas ay halos masasabing pinakamagaling sa lahat ng 6th grade. Bukod dito, siya mismo ay isang Black Ink Disciple, kaya wala siyang dapat ipag-alala. Ang landas ng paglilinang ay maaaring maging lubhang mapurol at mapanglo. Bilang karagdagan, ang Heaven Opening Realm Master sa pangkalahatan ay may napakahabang buhay. Ito ay isang magandang bagay na magkaroon ng kumpanya ng isang mahusay na tao. Natural na lang hap ni Yang Kai ang halimuyak ni Gulinger, ngunit na natiling kalmado ang kanyang saloobin. Tumanggaw siya bilang tugon sa tanong. May gusto akong itanong. Maging sina Chang Anyi at Zhang Yuquan, na kanina pa mahigpit na nagtatalo, ay tumigil sa pagsasalita at lumingon sa kanya. Matamis na umiti si Gulinger. Mangyaring huwag magatubiling magsalita, Junior Brother Yang. Lahat tayo ay Black Ink Disciples. Maaaring mo na kaming ituring na pamilya ngayon, kaya hindi na kailangang magtago ng anuman. Nagtanong si Yang Kai. Bilang Black Ink Disciples, ang ating miniature universe ay naliwanagan ng Black Ink. Ngunit, magkakaroon ba ng anumang epekto sa ating paglilinang sa hinaharap? Nagpalitan sila ng tingin sa isa't isa, at tumawa si Zhang Yuquan. Kaya iyan ang inaalala mo, Junior Brother Yang. Ham. Kung epekto ang pinag-uusapan, tiyak na mayroon. Ngunit, ang mga ito ay magandang epekto. Oh, nagulat si Yang Kai. Paki-enlighten me, senior brother Zhang. Mataimtim na sumagot si Zhang Yuquan. Ang black ink strength ay mahiwaga at walang kapantay sa mundong ito. Ang pinakamalaking bentahe na aming nararanasan ay sa mga tuntunin ng aming pagunlad. Nakatanggap ng insight kamakailan si senior brother Limang at malapit ng sumulong sa 7th grade. Nakita mo rin siguro yon, junior brother Yang. Tumango si Yang Kai nagpatuloy si Zhang Yuquan. Gayunpaman, kahit na nauunawaan ni senior brother Lemang ang pagkakataong umakyat sa 7th grade, hindi magiging madali para sa kanya na magtagumpay sa kanyang tagumpay. Ang pagsulong mula sa 6th grade patungo sa 7th grade ay mga ngailangan ng pagtagumpayan sa isang matarik na threshold. Kung magtagumpay ka sa pagtagumpayan ng hamon na ito, lalawak ang iyong mga abot tanaw ng walang hanggan. Sa kabilang banda, kung mabibigo ka, ang pinakamagandang resulta ay mananatili ka sa 6th grade man Kung ang iyong kapalaran ay mahirap, may posibilidad na ang iyong miniature universe ay maging hindi matatag at ang iyong paglilinang ay bumabalik. Sa pinakamasamang kaso, maaari ka pang mawalan ng buhay. Sa kabaligtaran, ang mga Black Ink Disciples na tulad natin ay hindi kailangang mag-alala tungkol sa mga ganitong bagay ang ating miniature universe ay protektado ng black ink strength, kaya walang magiging anumang problema para sa atin kapag sumulong tayo sa 7th grade. Talagang namang hasi ang kay. Napakaganda ng black ink strength. Kung iyon ang kaso, kung gayon ang black ink strength ay tunay na may kahangahangang katangian. Ngumiti si Gulinger at sumunod. Isang aspeto lang iyon. Ang pinakamalaking benepisyo na tinatamasa namin bilang Black Ink Disciples ay nanakalaya na kami sa mga limitasyon ng Heaven Opening Realm. Anong ibig mong sabihin? Mapagpakumbaba na tanong ni Yang Kai. Ipinaliwanag ni Zhang Yuquan. Nabalitaan ko na nakapasok ka lang sa fifth grade noong una kang sumulong. Totoo ba iyon, junior brother Yang? Tumango si Yang Kai. Iminuwestro ni Zhang Yuquan ang kanyang daliri gamit ang kanyang daliri. Diretso ako sa iyo, junior brother. Pareho ito para sa amin. Sa lihikal na pagsasalita, ang limitasyon ng mga umaasenso sa 5th grade ay ang 7th grade, gaano man kasaganya ang cultivation resources ng isang tao. Gayunpaman, totoo lang iyon para sa iba pang Heaven Opening Realm Masters. Para sa mga Black Ink Disciples na tulad natin. Hey! Biglang nagpakita ng pananabik si Yang Kai. Maging ang kanyang paghinga ay medyo nagkagulo. Senior Brother Zhang, ipinahihiwatig mo ba na ang mga Black Ink Disciples na tulad natin ay hindi nakatali sa gayong mga limitasyon? bahagyang tumanggo si Zhang Yuquan. Tama, hanggat nagsusumikap tayo sa ating paglilinang at hanggat hindi tayo nawawalan ng buhay sa paglalakbay, maaabot pa natin ang Supreme Ninth Grade. Totoo ba yan? Nagmamadaling tanong ni Yang Kai. Ang kanyang animated na ekspresyon ay may halong kawalang paniwala at antas ng pag-aalala. Taos pusong tumanggo si Zhang Yuquan. Totoo. Nakakilala ka na ba ng ganoong master, senior brother Zhang? Natawa si Zhang Yuquan sa kahihiyan. Siyempre hindi. Ang 9th grade ay hindi mga taong maaaring makilala ng mga mababang karakter kung kailan natin gusto. Gayunpaman, ito ang katotohanan. Hindi siya makapagbigay ng anumang ebidensya, ngunit lubos siyang kumbinsido sa bagay na ito. Naunawaan ni Yang Kai ang impormasyong ito ay malamang na sinabi sa kanila ng isang Black Ink Disciple sa 7th grade tulad ni Shijing. Magkagayon man, hindi niya matukoy ang katotohanan ng bagay na iyon kung ito ang katotohanan, kung gayon ang Black Ink Strength ay masyadong nakatutokso. Para sa isang Heaven Opening Realm Master, ang isa sa kanilang pinakamalaking alalahanin ay ang kanilang likas na limitasyon. Ang World Fruit ay may kakayahang masira ang limitasyong ito sa isang lawak, ngunit maaari lamang itong magamit ng isang beses. Higit pa rito, gaano kahalaga ang World Fruits? Paanong ang mga ordinaryong tao ay makakakuha ng kanilang mga kamay sa isa? Sa kabilang banda, kung ang Black Ink Strength ay lumampas o hindi pinansin ang limitasyong ito, hindi maiisip ni Yankai kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Aktibo bang hahanapin ng mga tao ang Black Ink Strength para lamang sa higit pang pag sa kanilang paglilinang? Walang alinlangan nagagawin nila ito. Sino ang hindi magnanais na maging mas malakas? Sino ba ang hindi magnanais na tumayo sa tuktok sa hinaharap upang hindi na sila muling madamay sa awa ng iba? Biglang may naalala si Yankai. Alam ng lahat ng elder sa Cave Heavens and Paradises ang Black Ink Clan at ang mga core disciples ay ipapaalam din ng kanilang honored masters pagkatapos nilang umakyat sa Heaven Opening Realm. Bukod sa kanila, karamihan sa iba, kahit na ang mga ordinaryong disipulo sa Cave Heavens and Paradises ay hindi pa nakarinig ng mga ganitong bagay noon. Mula noong sinaunang panahon, ang Cave Heavens and Paradises ay nag ng lahat ng impormasyon tungkol sa Black Ink Clan ang impormasyong ito ay limitado lamang sa sirkulasyon sa mga elder. Dahil dito, kahit ang high grade sa Shattered Heaven ay hindi alam ang dahilan kung bakit sila tinutumbok ng Cave Heavens and Paradises. Noong nakaraan, hindi rin naiintindihan niyang kayang dahilan ng pag-uugaling ito. Kung ang Black Ink Strength ay talagang kasing kaagnasan at invasive gaya ng kanyang inaakala, lohikal na mas mabuting malaman ng lahat ang tungkol sa mga panganib upang magawa nila ang mga naaangkop na pag-iingat. Gayunpaman, kung ang Black Ink Strength ay maaari ding masira ang mga limitasyon ng Heaven Opening Realm, kung gayon ay mauunawaan niyang kay kung bakit itinago ng Cave Heavens at Paradises ang lahat ng impormasyon tungkol sa Black Ink Clan. Natatakot sila na baka hindi mapaglabanan ng mga tao ang pangakit ng Black Ink Strength. Ito ang mga preventive measures na ginawa ng Cave Heavens and Paradises. Sa ganitong mga pagsasaalang-alang sa isip, si Yang Kai ay bahagyang mas kumbinsido na ang Black Ink Strength ay maaaring aktwal na masira ang mga limitasyon ng Heaven Opening Realm. Pero, paano ito nangyari? Nanatiling naguguluhan si Yang Kai. Paano maiintindihan ng mga taong tulad natin ang Black Ink Strength? Si Zhang Yu Kwan ay parang hindi maintindihan. Malamang na siya mismo ay hindi rin ito naiintindihan. Ibinaba ni Yang Kai ang kanyang ulo, ang kanyang itim na buhok ay naglagay ng madilim na anino sa kanyang nuo. Kasabay nito ay biglang lumabas sa bibig niya ang mahinang tawa. Napabulala si Gulinger sa pagtataka. Ano ang mali, junior brother yang? Ha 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 Bigla siyang napatras at tumawa ng baliw na may ligaw na ekspresyon sa kanyang mukha. Naawa sa akin ang langit. Ang iba ay nagpalitan ng naguguluhan na mga tingin sa isa't isa, hindi naiintindihan kung bakit nababaliw si Yang Kai. Sa kabutihang palad, si Gulinger ay kasing talino ng kanyang kagandahan. Pagkaraan ng ilang sandali ng pagninilay-nilay, ipinaliwanag niya. Noong nakaraan, si Junior Brother Yang ay may kakayahang direktang sumulong sa 7th grade. Sa kasamaang palad, ilang cave heavens at paradises na pinangunahan ng Myriad Demons Cave Heaven ay natakot sa kanyang potensyal at lubos siyang pinigilan bilang resulta. Narinig ko na si junior brother Yang ay napilitang sumulong sa fifth grade sa Shattered Heavens sa ilalim ng walang magawang mga pangyayari. Humigit kumulang isang daang taon na ang nakalipas, nagkaroon ng malaking kaguluhan kay Yang Kai. Sa makatuwid, maraming mga disipulo ng Cave Heavens at Paradises ang nakarinig tungkol sa nangyari. Nagtanong si Gulinger tungkol kay Yang Kai, kaya natural lang na mayroon siyang kaunting pangunawa sa bagay na iyon. Bukod pa rito, hindi lihim ang katotohanan na si Yang Kai ay sumulong sa fifth grade sa labas ng Shadowless Cave Heaven sa Shattered Heaven. Maraming tao ang nakasaksi sa pangyayari noong panahong iyon. Nang marinig ang kanyang paliwanag, agad na naunawaan ng lahat ang sitwasyon. Si Yang Kai ay orihinal na may kakayahang direktang sumulong sa 7th grade, ngunit sa huli ay napilitan siyang umabant sa 5th grade. Ito ay isang pagkakaiba ng dalawang buong grado, na walang alinlangan na isang hindi masusukat na agwat. Higit pa rito, ang limitasyon ng 7th grade ay ang 9th grade habang ang limitasyon ng 5th grade ay ang 7th grade lamang. Hindi nakakagulat na si Yang Kai ay napuno ng pagkabigo at galit sa lahat ng mga taon na ito. Ang kanyang maliwanag na kinabukasan ay nawasak ng ganoon lamang. Kahit sino ay mahihirapang tanggapin ang ganoong sitwasyon. Matapos malaman na ang Black Ink Strength ay maaaring masira ang mga tanikala ng limitasyong ito, Natural lamang para sa kanya na pakiramdam na sa wakas ay nakakita na siya ng liwanag sa malawak na kadiliman. Kaya naman, higit pa o na unawaan nila ang dahilan ng kanyang kakaibang reaksyon. Tinapik ni Zhang Yu Kuan si Yang Kai sa balikat at same time na sinabi. Mahaba ang iyong paglalakbay, Junior Brother Yang. Dahan-dahan natin ang mga bagay-bagay. Ang mga Black Ink disciple ay tiyak na tatayo sa tuktok ng tatlong libong mundo balang araw, at lahat ng iba ay magiging mga aso sa ilalim ng ating mga paa. Kinagat ni Yang Kai ang kanyang mga ngipin at tumango. Pagdating ng oras na iyon, tiyak na sisirain ko ang mga Cave Heaven at Paradise na iyon sa lupa, simula sa myriad demon's heaven. Saka ko lang mapapawi ang puot na nag-aalab sa puso ko. Napaawang ang bibig ni Zhang Yuquan sa gulat. Ambisioso ka talaga, junior brother. Nagtanong si Yang Kai. Maaayos ba para sa akin na gawin ito? Masisira ba nito ang mga plano ng mga nakatataas? Tinuro niya ang langit habang nagsasalita. Wala si Zhang Yuquan sa posisyon para sagutin ang tanong na iyon. Total, wala siyang ideya kung ano ang pinaplano ng mga nakatataas. Sa sandaling iyon, isang boses ang tumunog ng walang babala. Kung dumating ang oras na iyon, ang haring ito ay sasamahan ka. Nagmamadaling tumayo ang lahat. gayon din, Tumayo din si Yang Kai at tumingin sa direksyon kung saan nanggagaling ang boses. Pagbati, Marshal Uncle Yuan. Nagsigawan ang iba sa pagbati. Pagbati, Senior Yuan. Naikuyom ni Yang Kai ang kanyang kamaon na may kalmadong ekspresyon. Yuan Do, isa sa tatlong vice Master sa Langya Paradise. Noong unang dumating si Yang Kai sa Langya Paradise, dinala siya ni Gu Pan para makilala si Li Yuan Wang. Sa partikular na oras na iyon ay nakatagpo niya ang taong ito sa daan. Nabanggit ni Gupan na si Vice Sec Master Yuan Do ay labis na mahilig tumanggap ng pambabula mula sa iba. Noong panahong iyon, naisip ni Yang Kai na ang senior expert na ito sa 7th grade ay napakapalakaibigan. Hindi niya akalain na si Yuan Do ay magiging Black Ink Disciple din. Sa sandaling ito, si Yuan Do ay may banayad ng ngiti sa kanyang mukha gaya ng dati. Nakatingin siya kay Yang Kai ng may pagsangayon na tingin, halos katulad ng pagtingin ng isang elder sa juniors sa sec. Magkagayon man, nakaramdam si Yang ng lamig sa kanyang likuran. Kahit na inakala niya na may iba pang Black Ink Disciples sa 7th grade sa Langya Paradise, ang taong ito ay isa talaga sa tatlong Vice Sec Masters. Ano lang ang ginagawa ng Langya Paradise? Hindi ako makapaniwala na ang isa sa kanilang mga haligi ay nasira ng Black Ink Strength. Gayunpaman, sa karagdagang pagsasaalang-alang, naalala niya ang listahan ng pangalan na ibinigay sa kanya noon ni Li Yuan Wang. Ang listahan ay may mga pangalan ng lahat ng Heaven Opening Realm Masters na nakikipagkaibigan kay Shi Zing at Zhang Yuquan, at si Yuan Do ay nakalista sa kanila. Martial Peak, Kabanata 4,770 Mga Hinala ni Yuan Do Sina Yuan Do at Gulinger ay nagkaroon ng Master-Disciple na relasyon sa pagitan nila palibhasa ay namumukod tangi sa mga nakabababang disipulo, si Gulinger ay kinuha sa ilalim ng pakpak ni Yuan Do at naging kanyang tanging legacy disciple. Iyon ay magpapaliwanag kung paano si Gulinger ay napinsala ng Black Ink. Ang Honored Master mismo ay nasa ganitong kalagayan, ano pa ang masasabi tungkol sa disipulo? Sa pagkakataong ito, ginamit ni Yuan Do ang kanyang katayuan bilang kanyang Honored Master upang maglakbay sa Spirit Province kung saan nakatira si Gulinger. Kahit na ang kanyang mga galaw ay napansin ni Li Yuan Wang at ng iba pa, hindi sila maghahinala sa kanya ng anuman. Sa sandaling ito, mainit niyang tiningnan si Yang Kai at ngumiti. Nagningning ka ng husto sa kamakailang pagsasanay, Marshall Nephew. Ang haring ito ay namangha sa iyong pagganap. Yumo ko si Yang Kai. Masyado mo akong pinupuri, senior. Maswerte lang ako. Sa kasamaang palad, napilitan akong sakta ng aking mga senior brothers and sisters. Masama ang pakiramdam ko tungkol doon. Napangiti si Yuan Do, hindi maiiwasan ang mga pangyayari, at wala kang ibang pagpipilian. Huwag isa puso. Tsaka, hindi naman parang hindi ka marunong magpigil. Lumingon siya sa gilid, tumingin siya kay Gulinger at nagtanong. Kumusta ang paghahanda? Tumango si Gulinger. Huwag mag-alala, Hanord Master. Maayos na ang lahat. Tumango siya. Kung ganoon, magsimula na tayo biglang komendat si Zhang Yuquan kay Yang Kai. Salamat sa iyo, junior brother Yang, makakatanggap din kami ng kaunting kaliwanagan. Mukhang nasa sabik din ang ibang Black Ink Disciples. Puno ng pag-asa ang mga mukha nila, na para bang may magandang mangyayari. Nagulat si Yang Kai. Ano ang ibig mong sabihin, senior brother? Mahiwagang umiti si Zhang Yuquan, ngunit hindi ipinaliwanag ang kanyang sarili. Sa sandaling ito, isang mabangis na world force ang marahas na lumusab. Nagulat si Yang Kai at mabilis na napatingin kay Yuan Do. Ang mga kasuutan ni Yuan Do ay pumutok ng maingay kahit na walang hangin sa hangin. Ang ilusyon na multo ng isang malawak na miniature universe ay lumitaw sa likuran niya bago biglang lumawak palabas. Bahagyang nagulat si Yang Kai. Malinaw na sinusubukan ni Yuan Do na ipakita ang kanyang miniature universe sa kanilang paligid. paman, walang tugon si Zhang Yuquan at ang iba pa. Tila inaasahan na nila ang ganitong senaryo, kaya hindi siya nang ahas na gumawa ng anumang padalos-dalos na aksyon. Pinipigilan ang pagdududa sa kanyang puso, tahimik na naghintay si Yang Kai. Sa susunod na sandali, ang miniature universe ni Yuan Do ay bumagsak at natangay ang lahat dito. Hindi ito ang unang pagkakataon ni Yang Kai na makatagpo ng ganoong sitwasyon. Noong-noong hinahabol niya si Zuoq One Way sa new great territory, ipinakita ni Zuoq One Way ang kanyang miniature universe sa huling pagsisikap na lumaban hanggang kamatayan. Sa huli, ganoon din ang ginawa ni Yang Kai at ipinakita ang kanyang miniature universe upang harapin si Zuoq One Way. Bagamat sa wakas ay nanalo ang Voidland sa araw na iyon, Naging sanhi ng labanan ang miniature universe ni Yang Kai na nahaluan ng maraming dumi na nagmula sa miniature universe ng Zuo One Way, na sinadyang bumagsak ng huli bilang isang pangwakas na pagkilos ng pagsuway. Pagkatapos, si Yang Kai ay gumugol ng labis na pagsisikap na alisin ang mga nakatagong panganib sa kanyang miniature universe, na naging dahilan upang ang kanyang pamana ay hamina ng husto sa proseso. Naranasan na ang gayong labanan minsan, masasabing binabaybay ni Yang Kai ang isang pamilyar na landas kapag nahaharap sa kasalukuyang sitwasyon sa ilalim ng normal na mga pangyayari, ang kapangyarihan ng Black Ink ay tatagas kung ipagkalat ni Yuan Do ang kanyang miniature universe sa ganitong paraan at iyon ay mag-aalerto sa high grade sa Langya Paradise. Gayunpaman, ang lugar na ito ay ang pribadong spirit province ng Gulinger at mayroong maraming mga hadlang at paghihigpit sa lupain ito upang ihiwalay ang loob mula sa labas. Nang tanungin ni Yuan Do si Gulinger kung maayos ang paghahanda, malamang na nagtatanong siya tungkol sa bagay na ito. Sa isang iglap, ang miniature universe ni Yuan Do ay kumalat palabas na ang lahat ay hinayla sa loob. Lumingon-lingon si Yang Kai sa paligid upang makita lamang na ang miniature universe ni Yuan Do ay kapareho ng universe paradise na iniwan ni Shijing pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ang lahat ay kinulayan ng itim na itim, na parabang ang buong mundo ay pinahirin ng makapal na layer ng tinta. Ang tanawin sa miniature universe ni Yuan Do ay nagbigay ng labis na hindi komportable na pakiramdam. Gayunpaman, hindi may kakailana ang pamana ni Yuan Do bilang isang 7th grade ay napakaganda. Ang Dao Essence ay sobrang sagana sa kanyang miniature universe, kahit na hindi matukoy ni Yang Kai kung anong uri ng Dao Essence ito. Lahat ay tumingin sa paligid pagkatapos nilang lumitaw sa kulay itim na lupain. Si Zhang Yuquan at ang iba ay mukhang nalilito, ngunit hindi alam ni Yang Kai kung ano ang pinagkakaguluhan nila. Bilang may-ari ng miniature universe na ito, si Yuan Do ay tumingin lang kay Yang Kai nang may ngiti at nagtanong sa magandang boses. Marshall Nephew, bigla akong may naisip. Maaari ba akong magtanong sa iyo? Si Yang Kai ay tumitingin sa kanyang paligid nang marinig niya ang tanong, at tumango siya bilang tugon. Pakiusap, Senior Yuan. Tiyak na sisigat ang junior na ito sa abot ng aking makakaya. Tanong ni Yuan Do, naliwanagan ka ni Elder Shizeng. tama ba, Marshall Nephew? Tama iyan. Tumango si Yang Kai. Paano ka naliwanagan ni Elder Shizing? Nagtanong pa si Yuan Do. Naghihinala ba siya sa akin? Hindi niya ako tatanungin ng ganito kung hindi. Ang puso ni Yang Kai ay kasing liwanag at malinaw na parang salamin. Tsaka inihanda na niya ang sarili sa mga ganyang tanong. Katulad ng nabanggit niya kina Li Yuan Wang at Gao Ting kanina. Kaluskos na ang mga damo, kaya walang paraan na mananatiling tahimik ang mga ahas pagkatapos noon. Dahil mismo sa mga pagsasaalang-alang na ito, binalaan ni Li Yuan Wang Siang Kai na ang pananatili dito ay magiging mapanganib at hiniling sa kanya na pag-isipang mabuti ang susunod niyang gagawin. Sa anumang kaso, pumunta siyang kay dito para sa Black Ink Disciples at sa totoong Black Ink Clansman. Kung gusto niyang manatiling ligtas, hindi sana siya nagkusa na magmungkahi na pumunta sa mga frontline upang mangalap ng impormasyon sa unang lugar. Dahil dito, mahinahon at magalang siyang sumagot gumamit si Elder Shizing ng Black Ink Insect. Nang maramdaman ng junior na ito ang kababalaghan ng Black Ink Strength, bigla akong nakaranas ng epiphany. Kaya naman, buong tapang kong niyakap ang Black Ink. Salamat lang kay Elder Shizing na narito si Junior ngayon. Magiliw na tumango si Yuan Do at makahulugang nagtanong. May sinabi pa ba sa iyo si Elder Shizing? Pinag-isipan niyang kayang tanong. Sinabi niya sa akin ang ilang bagay, ngunit hindi lahat. Ano kaya ang tinutukoy mo, Senior Yuan? Tumawa si Yuan Do. Sa totoo lang, alam na ng haring ito ang iyong pagkakakilanlan bilang Black Ink Disciple mula noong araw na tumuntong ka sa Langya Paradise at nakilala si Zhang Yuquan. Ang haring ito ay naghihintay din sa iyo na bisitahin ako ng mag-isa kamakailan. Sayang at hindi ka nakarating. Kung hindi, ang haring ito ay hindi nakipagsapalaran na pumunta at makilala ka rito. Yumoko si Yang Kai. Patawarin mo ako, Senior. Nagpatuloy si Yuan Higit pa rito, ang iyong iba't ibang mga aksyon sa panahong ito ay humantong sa haring ito na maniwala na hindi mo alam ang pagkakakilanlan ng sino mang iba pang Black Ink Disciples maliban kay Zhang Yuquan. Anong mali? Hindi ba sinabi sa iyo ni Elder Shizing ang mga bagay na ito pagkatapos kitang liwanagan? Sa una, si Gulinger at ang iba ay nalilito kung bakit binanggit ni Yuan Do ang mga paksang ito kay Yang Kai ito ay hindi hanggang sa sandaling ito na ang realisasyon ay tumama sa kanila. Malinaw na naghinala si Yuan Do sa pagkakakilanlan ni Yang Kai. Kung si Yang Kai ay naliwanagan ni Elder Shizing, dapat ay ipinaalam sa kanya ni Elder Shizing ang tungkol sa sitwasyon sa Langya Paradise sa isang tiyak na lawak. Gayunpaman, siya ay tila ignorante sa kanilang mga pagkakakilanlan sa panahon ng pagsasanay. Bagkos, sila ang nagkusa na ibunyag sa kanya ang kanilang pagkakakilanlan. Natural na walang napatunayan iyon. Maaaring nag-iingat lamang si Yang Kai, kaya nag-aatubili siyang ihayag muna ang kanyang pagkakakilanlan. Gayunpaman, dahil ka na hinala si Yuan Do, nararapat lamang na magpakita sila ng kaukulang sa loobin. Sa pagbabago ng kanilang mga katawan, mabilis na pinalibutan ni Gulinger at ng iba pa si Yang Kai ng sabay-sabay. Kasabay nito, tahimik nilang pinakilos ang kanilang world force. Samantala, na natiling kalmado si Yang Kai, walang ni nakaba sa kanyang mukha habang sumagot siya. Patawarin mo ako, senior. Matapos maliwanagan ni Elder Shizing ang junior na ito, sinabi lang niya sa junior na ito na magtungo sa Langya Paradise. Kung tungkol sa kung ano ang dapat gawin ng junior na ito o kung sino ang makakatagpo, walang ipinaliwanag si Elder Shizing. Pagkatapos lamang ng paulit-ulit na pagtatanong, sa wakas ay sinabi ni Elder Shizing sa junior na ito ang tungkol sa pagkakakilanlan ni Senior Brother Zhang. Sinabi niya sa akin na kailangan ko lang ibunyag ang aking pagkakakilanlan kay Senior Brother Zhang na namamahala sa void dock nang dumating ako sa Langya Paradise. Nabanggit din niya na wala nang dapat ipag-alala pa dahil may lalapit sa akin pagdating ko. Bahagyang kumunot ang noon ni Yuan doon ang marinig ang mga salitang iyon. Kung kailangan sabihin, ang mga salita ni Yang Kai ay makatwiran at nararapat na isaalang-alang. Walang mali sa kanyang paliwanag, at iniisip ang tungkol sa personalidad ni Elder Shizeng, hindi imposible para sa kanya na gumawa ng ganitong kaayusan. Gayunpaman, hindi maalis ni Yuan Do ang kanyang damdamin ng pagdududa kay Yang Kai, na tila halos likas. Sa kabila ng kalmadong pinagmamasdan ni Yang Kai saglit, wala siyang nakitang kakaiba sa ekspresyon ng huli. Pagkaraan lamang ng ilang sandali ay muling nagsalita si Yuan Ang Black Ink Strength ay mahiwaga, ngunit hindi makapangyarihan sa lahat. Ang mga Divine Spirit ay may isang tiyak na antas ng paglaban sa Black Ink Strength. Naniniwala ako na isa kang Great Dragon, Martial Nephew. Talaga bang naliwanagan ka ng Black Ink Strength? Sumulyap si Yang Kai kay Yuan Do. Kaya pinaghihinalaan mo ang aking pagkakakilanlan, Senior. Malungkot na tugon ni Yuan Ito ay isang mahalagang bagay ang haring ito ay walang pagpipilian kundi ang magpatuloy ng may pag-iingat. Tumango si Yang Kay na may ekspresyon ng pag-unawa. Naiintindihan ng junior na ito. Isa akong bagong Black Ink Disciple kung tutosin. Natural lang na pagdudahan mo ang aking mga salita, senior. Kung ganoon, mangyaring tingnan ito. Habang sinasabi iyon ay inilahad niya ang kanyang kamay. Isang bola ng itim na enerhiya ang agad na lumitaw sa kanyang palad. Ang enerhiya ay pumipihit sa palad ng kanyang kamay na parang buhay na nilalang. Black Ink Strength. Mahinang bulalas ni Gulinger. Sila ay may katulad na enerhiya sa loob ng kanilang mga katawan. Bukod pa rito, ang enerhiyang ito ay nagmula sa parehong pinagmulan ng Black Ink Strength na bumaha sa kabuuan ng Miniature Universe ni Yuando. Natural lang na pamilyar sila sa enerhiya. Sa sandaling lumitaw ang Black Ink Strength, ang pagbabantay ni Gulinger at ng iba pa ay agad na nawala. Maging ang ekspresyon ni Yuan Do ay naging mas mabait muli. Ang kakayahang pakilyusan ng Black Ink Strength ay walang alinlangan na nagpatunay na si Yang Kai ay napinsala ng Black Ink. Iyon ay hindi isang bagay na maaaring hawakan ng sinuman. Sa ganitong paraan, naibsan ba ang iyong mga pag-aalala, senior? Tanong ni Yang Kai. Bahagyang tumango si Yuan Do. Dahil kaya mong pakilyusan ang Black Ink Strength, handang kilalanin ka ng haring ito bilang aming kasama. Bago pa makahinga ng maluwag si Yang Kai, narinig niyang muli ang boses ni Yuan Do. Gayunpaman, para lang sa ligtas na bahagi, hinihiling ko na buksan mo ang iyong miniature universe para siya sa atin ng haring ito, Marshall Nephew. Iyan lang ang tanging paraan para makumpirma ang iyong pagkakakilanlan. Hindi na kay Mick si Yang Kai, malalantad siya kung iimbestigahan ang kanyang miniature universe. Totoong may ilang black ink strength na pinigilan at natatakan sa kanyang miniature universe, ngunit lahat iyon ay salamat sa World Spring. Pinalakas ng World Spring ang kanyang miniature universe hanggang sa puntong hindi na mapipigilan, kaya hindi masira ng Black Ink Strength ang kanyang pundasyon. Kaya naman hindi siya kinuha ng Black Ink. Sa kasamaang palad, ang kanyang pagkakakilanlan ay mabubunyag kaagad kung siya ay imbestigahan ni Do. Nang walang anumang pag-aalinlangan, inihayag niyang kayang isang problemadong ekspresyon. Ano ang mali? Ayaw mo pa rin bang maniwala sa akin, senior? Mahina hong sumagot si Do, Marshal nephew, hindi ito ang haring ito ay ayaw magtiwala sa iyo. Gayunpaman, ang pagsisiyasat sa iyong miniature universe ay ang pinakaligtas at pinakamadaling paraan upang kumpirmahin ang iyong pagkakakilanlan. Buksan ang iyong miniature universe at hayaang tingnan ang haring ito. Kaaway ka man o kakampi, magiging malinaw ang lahat sa isang sulyap. Wala namang mawawala sayo sa iyo sa paggawa nito. Mabilis na nagtanong si Yang Kai. Paano kung tumanggi ako? Agad na tumalim ang tingin ni Yuan Do. Mataman niyang tinitigan si Yang Kai. Bakit ka tatanggi? Ang kanyang mga unang pagdududa ay napawi sa karamihan. Na-activate na ni Yang Kai ang Black Ink Strength, na sapat na upang patunayan ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang Black Ink Disciple. Gayunpaman, ang reaksyon ni Yang Kai ay muling naghinala kay Yuan Kung wala siyang itinatago, bakit siya tatanggi? Ito ay isang pagsisiyasat lamang ng kanyang miniature universe. Parang wala akong balak gawin sa kanya sapat na kaya ang kapangyarihan ng isang Great Dragon para labanan ang pagguho ng Black Ink Strength kahit na ang isa ay apektado nito. Gumagalaw ang puso ni Yuan Do sa kanyang kalooban. Biglang umikot ang hangin sa kanyang miniature universe at ang kanyang hangarin na pumatay ay lumakas. Marshall Pick, Kabanata 4780 Ano ang tinatago mo? Dahil sa salo ni Yuan Do, muling kinabahan si Gulinger at ang iba pa, na kumalma kanina nagsisiksikan sa Yangkai, pinakilos nila ang kanilang world force at naghanda sa pag-atake anumang oras. Tiyak na magkakaroon ng ilang problema kung papatayin nila si Yangkai dito, ngunit kumpara sa kanilang pagkakakilanlan bilang Black Ink Disciples na nakalantad, wala silang ibang pagpipilian. At saka, kailangan lang nilang gumawa ng random na dahilan. Maaari nilang sabihin na si Yangkai ay naging malabog at gumawa ng mga hindi gustong pagsulong kay Gulinger. Sa sitwasyong ito, sapat na ang mga pag-aangkin na iyon para itago ang katotohanan. Kung tutusin, ang kanyang imahe bilang isang walang pusong magnanakaw ay malalim na nakaukit sa puso ng mga tao. Ang pag-iwan kay Gupan pagkatapos ng walang pag-iisip na pagtulog sa kanya, hindi magiging kakaiba para sa kanya na itutok ang kanyang mga mata sa kagandahan ni Gulinger. Tumingin siyang kay sa paligid niya ng patago. Ang kanyang malamig na tingin ay natakot kay Gulinger at sa iba pa hindi nila maiwasang alalahanin ang eksena ng labanan nila sa kanya sa panahon ng pagsasanay. Sa lakas na ipinakita niya noon, napakadali para sa kanya na talunin sila. Iyon ang dahilan kung bakit sila umaasa mula sa kaibuturan ng kanilang mga puso na ang labanang ito ay hindi kailanman sumiklab, anuman ang intensyon ni Yuando. Senior, napayuko ang ulo ni Yang Kai, at mahina ang kanyang boses. Ang miniature universe ng isang tao ay ang pinakadakilang privacy ng isang tao ito ay hindi isang bagay na maaaring imbestigahan ng basta-basta. Naiintindihan ng junior na ito na may pagdududa ka sa aking pagkakakilanlan. Gayunpaman, ang junior na ito ay nakapagbigay na ng patunay kanina. Bakit ka mapilit, senior? Mabilis na sinabi ni Yuan Do. Kailangan kong maging sigurado. Iniangat ni Yang Kai ang kanyang ulo, tumingin ng diretso kay Yuan Do sa mga mata, at ngumisi ng matinding. Senior, dahil alam mo na ako ay isang great dragon, dapat mo ring malaman na hindi magiging madali para sa iyo na patayin ako kahit na tayo ay nasa loob ng iyong miniature universe. Kung away man ang pinag-uusapan, siguradong maghihirap ako, pero hindi rin maganda ang ending para sa iyo, senior. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Yuan Tinatakot mo ba ako? Hindi ako mangangahas. Sinasabi ko lang sa iyo ang sitwasyon ngayon, senior. Napangiti si Yang Kai nang walang pakialam. Si Gulinger at ang iba pa ay natigilan. Si Yang Kai ay palaging magalang. Pambihira rin siyang mapagpakumbaba sa harap ng isang elder tulad ni Yuan Sa sobrang pananakot niya bigla na lang siyang naging parang ibang tao, kaya medyo nahirapan silang mag-adjust sa pagbabago. Ngunit sa pag-iisip muli, totoo na mayroon siyang mga kwalifikasyon na makipag-usap kay Yuan bilang katumbas dahil sa kanyang pagkakakilanlan bilang isang great dragon. Kaya lang, ang kanyang pagkakakilanlan bilang 6th grade ay naging dahilan upang ang lahat ay walang malay na makalimutan ang tungkol sa kanyang nakakatakot na husay sa pakikipaglaban ng siya ay naging isang great dragon. Ang pagpapakita kay Yuan Do ng nararapat na paggalang bilang isang junior ay walang iba kundi isang paggalang. Kung ang sino man sa kanila ay nag-isip sa kanya bilang isang ordinaryong junior dahil sa kanyang pag-uugali, kung gayon sila ay lubos na nagkakamali. Grabe naman kung ganoon lang ang mangyayari. Ngunit, kung ang resulta ng ating labanan ay tumagas sa labas, ang ating mga pagkakakilanlan bilang Black Ink Disciples ay mabubunyag din sa Langya Paradise. Ang kahihinatnan niyan ay kapahamakan. Nakahinga ng maluwag si Yang Kai. Ang ekspresyon ni Yuan Do ay hindi pala kaibigan at ang kanyang boses ay malamig. Alam na alam ng haring ito, ngunit kung hindi kay isang Black Ink Disciple. Ang ating mga pagkakakilanlan ay malalantad din sa mundo. Sa makatuwid, ano man ang mangyari, kailangan kong suriin ang iyong miniature universe ngayon. Mahigpit na kumunat ang kilay ni Yang Kai. Bakit kailangan mong gawin ito, senior? Anong tinatago mo? Sigaw ni Yuan Do. Habang tumatanggi si Yang Kai, mas nakaramdam siya ng pagkabalisa. Gusto ko lang suriin ang kanya miniature universe. Kailangan bang mag-react siya ng ganito kalakas? Maliban na lang kung hindi siya tunay na Black Ink Disciple. Ngunit, Malinaw kong nakitang pinakilus niya ang Black Ink Strength ngayon lang. Hindi ko lang maintindihan. Nahulog sa tahimik na pagmumuni-muni si Yankai ng ilang sandali. Ilang sandali pa ang lumipas bago siya nagbigay ng mahabang buntong hininga. Tama ka, senior. May mga tinatago akong sikreto, ngunit wala silang kinalaman sa aking pagkakakilanlan bilang isang Black Ink Disciple. Kalimutan ito, kahit na ito ay dumating sa isang away, hindi ito magtatapos ng mabuti para sa sinuman dahil matyaga ka, senior, gagawin ng junior na ito ang gusto mo. Habang sinasabi iyon, isinaaktibo niya ang kanyang world force. Ang illusory phantom ng kanyang miniature universe ay lumitaw sa kanyang likuran. Gayunpaman, hindi niya ipinakita sa kanila ang kanyang buong miniature universe. Ipinakita lang niya sa kanila ang bahagi kung saan niya nasilyuhan ang Black Ink Strength. Sa sandaling ito, Lihim siyang natutuwa na nakolekta niya ang lahat ng black ink strength na naiwan pagkatapos ng kamatayan ni Shazing sa kanyang miniature universe upang sugpuin at ice heal, kung hindi, wala na siyang paraan para mapagtagumpayan ang sitwasyong kinakaharap niya ngayon. Sa sitwasyong iyon, ang resulta ay walang alinlangan na nag-trigger ng matinding labanan. Sa loob ng miniature universe ni Yuandu, ang mga bagay ay hindi magtatapos ng maayos para sa kanya kahit na mag-transform siya sa kanyang great dragon form sa mga mata ni Yuan Do at ng iba pa, ang mapanlinlang na multo ng miniature universe sa likod ni Yang Kai ay gamulong na magulo na may enerhiya na kahawig ng Black Ink. Agad silang nakaramdam ng ginhawa sa nakita, ngunit sa sumunod na sandali, napuno sila ng pagtataka, pagtataka, at pagkabigla. Binawi ang illusory phantom ng kanyang miniature universe, tumingin siyang kay kay Yuando. Do. Senior, nagpapatunay ba iyon sa aking pagkakakilanlan? Bahagyang dumidilim ang ekspresyon ni Yuan Do sa mga salitang iyon. Tumanggaw siya pagkatapos ng ilang pag-iisip. napaka ng haring ito. Patawarin mo ako, Marshall Nephew. Kinaway-kaway ni Yang Kai ang kanyang kamay. Nag-iingat ka lang, Senior. Naiintindihan ko naman iyon. Parehong mainit na nagsalita ang dalawa, na para bang ang kanilang agresibong pagtatalo kanina ay isa lamang ilusyon. Binawi ni Gullinger ang kanyang mapupulang labi. Junior Brother Yang ang iyong miniature universe ay ganap na natupad. Katulad nito, si Zhang Yuquan at ang iba ay may rounding labis na pagkagulat na mga ekspresyon sa kanilang mga mukha. Agad nilang napagtanto sa sandaling nakita nila ang miniature universe ni Yang Kai. Ang kanyang miniature universe ay napakasolid, hindi katulad ng sa kanila. Ngunit, si Yang Kai ay malino na nasa 6th grade lamang. Paano magbabago ang kanyang miniature universe mula sa hindi material tungo sa material? hindi ba iyon isang pribilehiyo na pagmamayari lamang ng 7th grade? Hindi nakakagulat na tutol siya sa sino mang magsiyasat sa kanyang miniature universe. Ito ang sikretong pilit niyang itinatago. Iyon ay talagang isang hindi kapanipaniwalang sikreto. Mula noong sinaunang panahon, ang miniature universe ng Heaven Opening Realm Masters ay magkakatotoo lamang kapag sila ay sumulong sa high grade. Iyon ang landas na ginawa ng hindi mabilang na mga nauna sa hindi mabilang na mga taon. Walang mga eksepsyon na naitala sa kasaysayan. Sa kabilang banda, dinurog ni Yang Kai ang sentido common na alam ng lahat. Hindi nakakagulat na ang pamana ni Junior Brother Yang ay higit na kahanga kahit na lahat tayo ay nasa 6th grade. Inihayag ni Zhang Yuquan ang hitsura ng pagunawa. Bago ito, ipinapalagay nila na si Yang Kai ay hindi magagapi sa mga nasa parehong grado dahil sa kanyang Dragon Clan Bloodline. paman, hindi niya ginamit ang kapangyarihan ng Dragon Clan sa panahon ng pagsasanay sa huling sandali lang noong kinugkob siya ng daandaang Heaven Opening Realm Masters na nagtransform siya sa kanyang Great Dragon Form para makatakas. Ang pinagtitiwalaan niya sa buong panahon ay ang pamana ng kanyang Miniature Universe. Sa Miniature Universe na nagbago mula sa hindi material tungo sa material, natural lang na ang kanyang pamana ay higit pa sa kung ano ang maaaring ihambing ng ordinaryong 6th grade. Saglit na nag-isip si Yang Kai sa katahimikan bago siya casual na nagpaliwanag. Sa totoo lang, hindi ko alam ang dahilan kung bakit ibarin rin ang aking miniature universe sa iba. Ganito na rin noong una akong sumulong sa 5th grade. Sa paglipas ng mga taon, naisip ko na ang pagkakaibang ito ay nauugnay sa aking kausayan sa Dao of Space. Nagulat si Zhang Yuquan at ang iba pa. Para sa miniature universe ng isang tao na mag-transform sa isang malaking pag-iral pagkatapos ng pagsulong sa 5th grade ay lampas sa kanilang pangunawa. Sa anumang kaso, wala silang dahilan para maghinala sa paliwanag ni Yang Kai hindi sila marunong sa Dao of Space kung tutusin. Sino ang makakaalam kung ang kahusayan ng isang tao sa Dao of Space ay maaaring magdulot ng mga ganitong pagbabago sa miniature universe? Ito ang pinakamalaking sikreto ko. Mangyaring huwag ipaalam ang impormasyong ito sa iba. Hinimok ni Yang Kai. Tumango si Yuan Huwag kang mag-alala, Marshal Nephew. Ang lihim na ito ay limitado lamang sa ihilan sa atin. Walang ibang makakaalam nito. Lumingon si Yang Kai kay Yuan pagkaraan ng ilang sandali mag-alinlangan, sa wakas ay sinabi niya. Senior, kahit na ang mga Divine Spirit ay maaaring labanan ng Black Ink Strength sa isang tiyak na lawak, hindi ito nangangahulugan na ang Divine Spirits ay hindi maaaring masira ng Black Ink. Ngumiti si Yuan ikaw ay isang Black Ink Disciple. Iyan ay isang bagay na lubos kong naiintindihan ngayon. Umiling si Yang Kai. Hindi ko sinasabi ang sarili ko. Sa halip, may iba pa. Mukhang natigilan si Yuan Marshal Nephew, nakakita ka na ba ng iba pang divine spirits na napinsala ng Black Ink? Si Gulinger at ang iba ay tumingin din sa pag-usisa. Ang mga Black Ink Disciple ay palaging alam ang lahat tungkol sa isa't isa, at walang mga divine spirits sa mga Black Ink Disciple. Muling umiling si Yang Kai. Ito ay hindi isang divine spirit, ngunit isang pag-iral na mas dakila kaysa sa mga divine spirit. Bahagyang nagulat si Yuan Do. Anong pag-iral ang maaaring higit na mas malaki kaysa sa mga divine spirit? Diretso ang tingin ni Yang Kai sa mga mata ni Yuan Do. Isang Giant Spirit God. Umalangawngaw ang ingay ng mga taong humihingal sa buong silid. Maging si Yuan Do ay may kawalang paniwala sa kanyang mukha. Umiling siya at sinabing, Imposible iyon. Gaano kalakas ang isang Giant Spirit God? Ang isang Black Ink Insect ay talagang walang epekto laban sa isa. Itinuro ni Yang Kai ang kanyang mga mata. Lahat ay posible. Nasaksihan ko ito ng sarili kong mga mata naramdaman ni Yuan Do ang pagtibok ng kanyang puso sa kanyang dibdib at ang kanyang mga labi ay natuyo. Saan? Para sa mga Black Ink Disciples na tulad niya, ito ay magiging tulad ng pagdaragdag ng mga pakpak sa isang tigre kung mayroon silang isang giant spirit god na napinsala ng Black Ink sa kanilang tagiliran. Pagkatapos ng lahat, ang isang giant spirit god ay isang napakalakas na pag-iral na kahit na ang cave heavens at paradises ay makatingin lamang sa kanila kung talagang mayroong isang giant spirit god na napinsala ng Black Ink, ang lakas ng Black Ink Disciple ay tataas sa isang iglap. Kahit na hindi nila sinasadyang ibunyag ang kanilang tunay na pagkakakilanlan, maaari silang umasa sa lakas ng giant spirit god upang harapin ang cave heavens at paradises. Hindi na nila kailangang kumilos ng napakaingat at palihim. Taliwas sa inaasahan, biglang binago ni Yang Kai ang kanyang himig at nagsisisi na umiling. Nakakalungkot na patay na ang giant spirit god papatay. Ang napakalaking alo ng pagkabigo matapos marinig ang mga salitang iyon ay napakasalungat sa kanyang unang damdamin ng pananabik at pag-asa na halos maubo ng dugo si Yuan Do bilang resulta. Kahit ang isang giant spirit god ay maaaring mamatay. Hindi makapaniwalang tanong ni Zhang Yuquan. Ang giant spirit god clan ay nakatayo sa tuktok ng lahat ng iba pang lahi sa malawak na universo. Sino kayang pumatay ng isa? Nanlumo si Yuan do ng ilang sandali, pagkatapos ay bigla niyang naipon ang kanyang emosyon at ibinuka ang kanyang bibig. Kahit napatay na ang Giant Spirit God, hindi mabubulok ang kanyang bangkay. Hindi rin mawawala ang Black Ink Strength sa loob ng kanyang katawan. Marshall Nephew, saan mo nakita itong Giant Spirit God? Nagtanong si Yang Kai. Senior, narinig mo na ba ang tungkol sa Ancestral Land ng Divine Spirit? Saglit na nag-isip si Yuan do at napabulalas bilang na tanto nakarinig ang haring ito ng mga alingongaw tungkol sa tinatawag na ancestral land ng lahat ng divine spirits na sinasabing matatagpuan sa kailaliman ng Shattered Heaven, ngunit hindi ko pa nakita ang lugar na iyon sarili ko. Walang sino man ang nakumpirma ang mga alingongaw bago alinman. Hindi kaya totoo ang mga chismis. Tumango si Yang Kai. Totoo. Nakita ko ang giant spirit god sa ancestral land ng divine spirit si Yang Kai ay may sariling dahilan upang ihayag ang impormasyon tungkol sa Black Ink Giant Spirit God. Ang unang dahilan ay upang alisin ang mga pagdududa ni Yuan Ang isa pang dahilan ay ang Giant Spirit God na napinsala ng Black Ink ay magiging isang napakahalagang pag-iral sa Black Ink Disciples. Kahit na ang Black Ink Clansman na nakatago sa mga anino ay hindi maaaring baliwalain ang bagay na ito hanggat naihatid ang impormasyong ito sa Black Ink Clan, magagamit niyang kay ang pagkakataong lapitan ang mga tunay na pinuno at alamin ang pinagtataguan ng tunay na Black Ink Clansman. Ilang dekada na ang nakalipas, pumasok ako sa Shattered Heaven para sa pagsasanay. Sa panahong iyon, naranasan ko ang ilang problema at nasaktan ang ilang mga tao. Higit sa lahat, ako ay walang humpay na hinabol ng isang 8th grade na tinatawag na Bright Sun Divine Monarch nang walang ibang pagpipilian, maaari lamang akong tumakas ng mas malalim sa Shattered Heaven. Bright Sun Divine Monarch, napataas ang kilay ni Yuan Do sa pangalan. Narinig ko na ang taong ito dati. Siya nga ay isang 8th grade. Samantala, si Gulinger ay may halong pagkabigla at paghanga sa kanyang mukha. Habang mapayapa silang naglilinang sa Langya Paradise, nagpunta siyang kay sa Shattered Heaven at hinabol pa ng isang 8th grade siguradong nakakakilig at nakakatakot na karanasan iyon.